nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Espiritu. Nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Ito po si Pastor Mrs. Gamboa pa, Pastor Ram in short, ng Calvary Chapel, Baguio City. At joining my group, my mga company dyan sa Baguio City studio. Main studio po namin doon. At in the meantime, nandito po tayo sa Las Vegas Satellite Studio. Welcoming you all. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. It's been 2 days na off po tayo dahil we are on broadcast Monday to Friday. At ito na ang ating Monday episode. And the first day of it, so nakakamiss pag 2 days na Bible Cafe. At least somehow meron pa tayong break for now. But who knows, the demand will bring us even daily. We'll see kung ano po ang demand or waiting for us even sa request ng ating mga viewers. Ayan, kung kayo po ay ngayon pa lang nakapag-tune in, nakapakinig, o nakapanood, ito po yung Bible Cafe. At ito, we try to present ang Bible. Unang-una, sa language natin, Tagalog. Ito po ay hindi talaga Tagalog, at even ang aking mga kasama doon sa Baguio Studio. But we try to ihatid ang mensahe ng Panginoon sa Tagalog na medium or language dahil marami na pong mga Q&A, question and answers na sa English sila, Americans. Pero sa Tagalog, wala po tayong ganong alam na they do such a setup or arrangement na ganitong klaseng program. Salamat po at nabigyan tayo ng kumbaga yung capability ng ating Panginoong Yahweh na at one time this was just an idea, pero putting people together such as si Sir Errol Dakame that who is actually became very instrumental to make this possible. Kaya again, Sir Errol, saludo po kami sa inyo at salamat po. Magandang gabi dyan sa Baguio. And the crew of course, kay Engineer Oliver, kay Sir Theo, Sir Tony, whoever manning ang ating technical booth dyan. Salamat po sa bawat isa. Salamat po sa inyo, sa inyong patuloy na pagtangkilik, pagtitiwala sa amin, even watching itong programa natin. Please send us your questions and please i-post po ninyo ito sa inyong mga Facebook page at nang ma-share din iyan sa ating mga friends na friends natin sa Facebook. Actually, the other day, kausap ko si Pastor Anthony dyan sa Bataan. At he mentioned na hindi lang niya sinishare sa kanyang Facebook page, kundi ina-announce even sa church. Dahil nandyan po ang church nila, ay ina-announce sa congregation, manood kayo ng Bible Cafe. Imagine, no? Church announcement ay manood ng Bible Cafe. Actually, dito sa CMI, it became regular na ina-announce sa mga tao na hindi pa kayo nakakapanood na Bible Cafe, invite ninyo si Pastor Ram at para ma-notify kayo every time na may broadcast tayo. Things like that. And kayo pong mga viewer namin ay salamat po if you will do just
the same. Ayan, again, welcome sa ating Yes. Bible Cafe. Bible Cafe time na eh. Kaya dito, bago po ko ibigay ang time natin sa ating mga kasama dyan sa Baguio Studio, ang ating pong magiging proverb of the day ay Proverbs chapter 9, verses 7 to 12. Kaya as we give the time sa aking mga kasama sa Baguio, if you have a Bible, you can open your Bible sa Proverbs chapter 9. Ayun. Salamat po. Again, welcome everyone. Sa aking mga kabagis, mga kapatid dyan sa Baguio, kumusta na kayo? Ano na bang oras natin dyan? Pastor, ang oras po dito ay Bible Cafe Time na. Ayan. Medyo nabubulol-bulol pa po kami ng konti. But anyway, good morning po. Good morning po sa ating lahat. Diyan po sa mga kapatiran sa USA at sa ibang time zones po. Good day. Dito po sa amin sa Pilipinas or dito po sa kung saan ang studio ay good evening or magandang gabi po sa ating lahat. And welcome nga po sa ating Monday episode ng Bible Cafe. This is going to be another exciting episode because we know later we will going to read and discuss the book of Proverbs. At the same time, may mga katanungan din po na pinapadala sa atin ng ating mga kapatiran, and we encourage you from now, sa kakasimula ng ating programa, samahan niyo nawa ang ating episode tonight sa buong oras ng ating ng buong duration. Si Brother Andy po ito, and welcoming you all, even ang mga kapatiran po natin sa Calvary Chapel, Baguio. At nandito rin po ang mga kapatiran natin who they would also like to greet you joining us sa ating pong episode tonight. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Si Brother Joseph po to. Patuloy kayong mag-antabay sa programang ito. At ngayon pa lang ay ipadala niyo na kung anong inyong mga katanungan regarding sa salita ng Diyos. Magandang gabi po at magandang umaga dyan, Pastor. Yan. Yes po, good morning po sa US and good evening po dito po sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat at Lunes na naman po. Yes. Maganda pong start natin ang week natin sa pakikinig ng Bible Cafe. Si Sister Minerva po to ng Calvary Chapel, Baguio. Alright, maraming salamat po. Now, this time, let's proceed po sa ating reading. Kanina po, nabanggit na nga po ni Pastor Ram sa atin sa Proverbs chapter 9. Ano po? Beginning verses 7 to 12. At ito po, if we may ask si Sister Minerva to read po ang mga verses po na ito na ating pag-uusapan. Again, Proverbs 9, verses 7 to 12. Okay po, let's start po sa Proverbs 9, verse 7. He who corrects a scoffer gets shame for himself, and he who rebukes a wicked man only harms himself. Do not correct a scoffer, lest he hate you. Rebuke a wise man, and he will love you. Give instruction to a wise man, and he will be still wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. If you are wise for yourself, and if you scoff, you will bear it alone. Ayan, maraming salamat po, Sister Minerva, for reading. Now, balik po dyan sa inyo po, Pastor Ram, sa ating satellite studio dyan po sa Las Vegas. Yes, all right. Salamat. Thank you guys. Wow. Looking at this segment, there's so much, ano po? There's so much. See what we can get out of it. Again, kung kachuchunin nyo lang po, I'm not sure kung ano sa screen natin. Proverbs chapter 9, verses 7 to 12 po tayo. Ang sabi po niya, he who corrects a scoffer gets shame for himself, and he who rebukes a wicked man only harms himself. May pagka-synonymous po ang dalawang lines na ito. It means we're basically
learning or tinuturo niya sa atin, pag kinokorek mo yung either scoffer or a wicked man, ay para ka lang you are only causing yourself harm. Kasi yung reaction nila is actually it can hurt you, or ang reaction nila is don't touch my flesh. Don't touch my, kung ano man yun, don't touch my throne, don't touch my pride. Parang gano'n na instead na kung siya, ganun pala, may dumi pala ako dito. Ay, salamat edi naalis niya yung dumi. Pero ang wicked or ang scoffer ay instead na ma-appreciate ka niya dahil siyempre, halimbawa ako, hindi ko nakikita kung anong nakikita ng tao sa akin. Pag may someone who tells me, meron po kayong pananalitang offensive or meron po kayong mga gawain o style na hindi po nakakatulong at yan po ay nakakasakit ng ng damdamin or nakaka-offend. Ganun pala. Kasi ako nagsasalita pero yung nakikinig ay hindi pala maganda ang dating. So I would say, salamat kapatid at salamat po. Dahil siyempre pag sinasabihan ka, it is in the constructive na pamamaraan yan yung correct. Hindi mo naman siya hinahama, hindi mo naman siya pinuput down or really ridicule, but you are actually correcting people or the person. Remember, according kay Apostle Paul, ang scriptures po, the Holy Scriptures is meant to correct, meant to rebuke, meant to to teach and everything. Kaya ang Bible mismo ay has no room dun sa mga scoffers or sa mga wicked man. Kaya ganun na lang yung labor ng ating Panginoong Yahweh when it comes to delivering or making sure ang kanyang salita will penetrate the heart of every person. Dahil before Christ, all of us naman were considered wicked, were considered sinners. Kaya amazing how tayo we were able to listen, we were able to introduce sa mga kalooban at mga plano even sa karya ng ating Panginoon. Kasi naturally, he who corrects his scoffer gets shame for himself, and he who rebukes a wicked man only harms himself. So, what shall we do then? Halimbawa, mayroon po tayong kakilalang hindi po tama yung kanyang pamamaraan or yung kanyang pagkatao. Well, I believe it's a matter of waiting for the right moment. Even ang ating Panginoong Yeshua, He told us na huwag natin daw ibigay yung mga perlas sa mga baboy or yung mga precious things sa mga dogs because they will not give value to them. Instead, they will just continue doing what they're doing and they may even attack you. They don't appreciate na you gave them something valuable, something precious. Ganun din po when we talk to people who are not ready to hear ang mga correction, lalo na yung nanggagaling sa Bible. Unfortunately, talagang ganun ang tao. And yet, we should expect kung tayo ay if we want to correct someone, we can somehow indirectly or maybe somehow pahapyaw, ika nga sa Tagalog. And then kung nakinig siya, go for it. Go to the more direct. Pero kung hindi, hindi pa ready ang taong ito para makinig. I'll leave that at kaya tayo, kung halimbawa kung taong makita o may mapansin tayong they are in the wrong, we should be careful in approaching them.
Lalong-lalo na maybe the timing is not there yet. And then it moves on sa verse 8, sabi niya, hindi. Yes, verse 8, do not correct a scoffer lest he hate you. Rebuke a wise man and he will love you. Now, iba naman pala ang wise man. Ito, antithetic na ito. Dalawang klaseng tao ang pindisit niya sa verse 8. Kanina sa 7, parallel po sila, synonymous, parallelism. Dito sa verse 8, antithetic naman siya. 1, do not correct a scoffer lest he hate you. And then rebuke a wise man and he will love naman pala ang result ng taong wise. Pag siya ay kinorek, ma-appreciate ka niya. Very good. Verse 9, give instruction to a wise man and he will be still wiser. Kumbaga, pag in-instruct mo siya sa kanya, he will consider that addition to know-how pa. Hello po, Pastor Ram. Naririnig niyo po ba kami? Wala. Hello po, Pastor Ram. It looks like nagka-problema po tayo sa signal. Well, later, kung ayan. Hello po, Pastor Ram. Narinig niyo po ba kami? Okay, it looks like may problema po tayo ng konti sa ating connection, mga kapatid. But just stay put at Lord willing ay maya-mayang konti ay babalik din po sa atin ang maayos din po ang connection na kung saan ay kasalukuyan po na inaayos ng ating mga technician, mga kaibigan po dito sa studio. And again, yung ating pinag-uusapan and explain sa ating po kanina ni Pastor Ram ay yung nasa Proverbs chapter 9 beginning verses 7. Now, a while back he's done explaining yung fool and now he is explaining yung sa mga wise naman po na mga tao. Hello po, Pastor Ram, are you okay? Alright, so if you have your questions regarding po sa ating nabasa so far na explaining na Proverbs or clarification, I kindly send us po, join us, interact with us. Kung may question mo po sa Book of Proverbs, between the fools and the wise, ano ba yung wise when it comes to biblical definition, ano ba yung fool when it comes to biblical definition, ano po? Para ma-specify po natin, ma-differentiate po natin ang kanilang kaibahan. Or if you have questions other than from the Book of Proverbs, perhaps from another book of the Bible or other books of the Bible, kindly let us know and we will be glad to interact with you. If we know the answer, then Lord willing, if we know the answer, we will be happy and we will be glad to share po ang aming mga insights regarding sa inyo pong katanungan. Sige po, while waiting kay Pastor Ram, maybe we can greet po ang mga kapatiran natin who are watching us online. Brother Joseph, Sister Minerva, would you greet ang ating pong mga kaibigan who are watching us right now? Yes, good evening po kay Nanay Tess, kay Brother Dennis, and kay Sister Wilda po. Ayan. Binabati ko rin po yung mga friends ko, si Ariel, dyan sa, sa La Union. Si Sister Crema, sabi niya, good morning mga kapatid. Happy Ayan. Monday po sa lahat. Sabi niya. Hello po. Si Sister Gigi Guillermo, good morning and good evening po sa mga kapatid, Ron and Gigi. Sabi niya. Ayan. Si Bot Gamboa, magandang umaga at gabi sa lahat. Ayan. Hello po, kapatid po yan ni Pastor Ram Gamboa. Ayan, si Kuya Max, Africano. Thank you for watching. Jackie, sabi niya. Yan, si Brother Max po yan kasamahan po natin sa church. Yan, si Mabati si Gyong Yun Lee. Yan. Si
If I'm not mistaken, yan po ay si Sophie. Si Sophie, Sister Sophie. Hello Sophie, good Ah. evening. Si Mark Marcuerta, good morning, Pastor. Just turn in, sabi niya. Yan po, si Meow Joe. Hindi ko po maintindihan yung text niya dahil Koreano yata to. Oo nga po. Ayan, si Yung Biseo, si Sister Christina. Hello. Hello, ma'am. Hello, ma'am, sabi niya. Si ma'am niya, si Meow G. Yes, Yeah. ayan po yung mother ni Sister Unbi. If you remember Yeah. last week, andito po si Sister Unbi. Thursday and Friday episodes po natin. Ayan po. Parang nabitin po tayo, no? Dahil Opo. Sa mga ganitong pangyayari po talaga ay hindi natin maiwasan itong mga ganito ano po because we are using yung tinatawag po natin na how you call this, yung sa internet po natin na pag-broadcast. May mga ganito po talaga from time to time. But kanina nga po, let's go back dito po sa nabanggit po sa atin ni Pastor Ram kanina, do not correct. Sabi po niya sa Book of Proverbs, a scoffer lest he hate you. Ano po na dalawang tao po ito na sinasabi nga po sa atin, wise and a fool. Habang inaantay po natin si Pastor Ram, if I may add, ano po, yung fool po na tao kasi is a person na ano siya, alam na niya kung ano yung pwedeng mangyari, alam na niya, nasabihan na siya, and yet he chose to do his will. That is a fool person. Halimbawa, sa akin, nasabihan na po ako na hindi maganda yung, for example lang po, no? Hindi maganda yung nagsisigarilyo, and I'm still smoking. Ayan, I think that's an example. At dito, sabi po niya, do not correct a scoffer lest he hate you. I think the lesson here is tayo po ng mga tinatawag ng mga Kristiyano ay hindi lang po tayo basta-basta nagko-correct ng tao. Sabi nga po ni Pastor Ram kanina, lalo na po kung hindi rin kakilala. Ano po na, i-observe po muna natin ng tao. What if wicked po yung tao yan or scoffer? Yun instead na tanggapin po niya ang ating correction, ay tayo pa po yung magiging masama. Di po ba? And rebuke a wise man and he will love you. Ayan, napakagandang description naman po niya, no? Rebuke a wise man and he will love you. Give instruction to a wise man and he will be wiser still, or he will still be wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Basically, isang ano po ito isang tao na wise na ganito po ang kanyang pag-accept sa correction. Ayan. Kasi yung tao po, nag-iisip naman po yan, naturally. Tama ba ito? And if the person is humble enough, if the person is wise enough, ay kanya po yung i-acknowledge and the person will be even thankful na na siya po ay kinorek, siya ay napagsabihan, ay hindi pala ganito. And at the same time, that man, because he is wise, he is open he has this open heart, humble heart, willing siya na magpa-correct. Ang mangyayari po sa kanya, magiging wiser po siya. Exactly. Mag-i-increase po ang kanyang learning. Napakaganda po kung Pastor. open yung isang tao. Ayan, mukhang nandiyan ako, Pastor Ram. Hello po. Hello po, Pastor Ram. Medyo napag-usapan lang po namin ng konti yung verses 9. Ayan, mukhang okay na po tayo ngayon. Alright. So, saan ako naputol? I believe somewhere in verse 8. verse 8 po, Pastor, yung Verse rebuke 8. a wise man. Oh, okay. Yes. Kaya pala nag-hang dito sa monitor natin. Pero dito sa cellphone ay wala naman. Okay. Okay. So, are we on? Are we back? Yes, opo, Pastor Ram. Yeah. So, yes, you're right. Yung sinasabi ko, as I was saying, na dito sa sa verse 8 o sa verse 9? Yung nag-stop po ba kay Pastor kanina? Or yung sinasabi ko po na I believe you stopped na nagsimula pong nagkaroon ng problema sa po, Pastor. Rebuke a wise man and he will love you. Yung second half po ng if I'm not mistaken. Tama. Apo. Yes, so I was saying na ito ay anti-kinetic na verse. Sabi niya, do not correct his scoffer lest he hate you.
In sa other way mo siyang pag if you correct a scoffer, he will hate you. And then sabi niya, rebuke a wise man and he will love you. Antithetic siya. Kaya do not even start a work sa mga scoffers, sa mga taong mga pasaway and prideful, dahil they will continue to watch. Yung flesh nila is more important. Pag nasaktan sila, pero kahit totoo na makakaayos sa kanilang buhay, they will refuse that. Basta don't touch me. Walang dapat makakagalaw sa carnal na ito. Yung mga scoffers, no, mga tikal. Pero ang wise man naman, pag nirebuke mo siya dahil gusto niyang maayos yung buhay niya, at times ay it takes hurt sa kanya. Siyempre, pag kahit sino naman, pag na-correct tayo ay masakit. Pero kung wise tayo, we will endure that. We will persevere that for the sake of improvement ng ating pagkatao. And then, ang sabi sa verse 9, give instruction to a wise man and he will still wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Ito naman ay synonymous na naman. Yes. Baga, ang wise, ang just, pag yan ay naturuan, ay they will continue to receive that in them, and they will by the grace of Yahweh, they will apply that sa kanilang buhay. They will even become wiser. And then sa 10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. As I was saying, I thought naka-online pa ako. Ang fear of the Lord, as we know, we anticipate the day that we will stand before Yahweh. And so we want Him to welcome us. We want Him to approve us. We don't want Him to reject us. That's our fear. And so once we have that in us today, then what will happen is we will seek, ano yung mga kalooban mo ba? Ano ba yung mga ano bang klaseng buhay ang nire-require mo sa akin ngayon? So pag ganon, now we are seeking for guidance, we are seeking for wisdom coming from Him. Doon niya tayo ngayon tuturuan. Doon niya ngayon i-offer sa atin ang mga black and white na isinulat na niya. Ginamit na yung mga prophets, sa mga apostles to guide us. Kaya we have the Bible. Ang next line niya, sabi niya, and the knowledge of the Holy One is understanding. Kumbaga, yung isasuggest niya sa atin na mga gagawin, that is understanding. And what is understanding? Alam natin, kung sa general na picture, once you know something, you know it first. Once you apply it, now you understand. Yes. Once you understand, then Yahweh can possibly, kasi nasa disposal niya yung grace, can possibly give us wisdom now that we understand. Kasi pag once you understand, pero maging prideful ka, wisdom is not even there. Now, ang sinasabi niya dito, the knowledge of the Holy One is understanding. Hindi tulad ng mga typical doctors now these days. Halimbawa, lumapit ka sa kanila. Sabi mo, ito po yung nararamdaman ko, etc. Yung mga symptoms. Okay, sabi niya, ito, take this pill. Sabi niya, ipiprescribe niya, take this one. Sabi niya, after 4 days, you call me, or after 4 days, you come back. And then you tell me, ano nang nangyari sa'yo? Is that understanding? No, that's just knowledge. But unknown, what would be the outcome? Di po katulad ng salita ng ating Panginoon. This is knowledge, but it's from Him. Therefore, it is an understanding. Sure siya, what will be the outcome when you apply this? Sure siya, anong maging kahihinat na ng katawan mo if you will eat the food that He is asking us to eat. He knows what will be the outcome of your health if you avoid the food that He asked you to avoid. He knows it exactly. Amen. He knows the very outcome. Now, He knows also what will be the destiny of our souls if you obey ang kanyang salita. Hindi yung, sige, try mo yan at tingnan natin kung approve ka sa eternity. No, He's already telling us, you are approved
As long as you obey His commandments, you are approved. That is an understanding. Ayan, assured. Assured yung future if we will obey or obey ating mga buhay according sa knowledge ng Holy One. Wow, what a beautiful promise and assurance sa ating pong lahat. Hindi tayo nag-guess what is in the future. As long nakayakap tayo, nandiyan tayo, nakadikit tayo, banded tayo sa mga habilin niya. Sabi niya sa 11, "For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you." Synonymous. Minang sinasabi niya, you hear my instruction, you obey them, you will have a long life. Well, it's not even, hindi pa considered ang eternal life. Even sa buhay na ito. Generally speaking, unless He meant for you to live in a certain days, hanggang dun ka lang. Sovereign ng Panginoon, nasa Kanya yung buhay natin. He gives and He takes away. Pero generally speaking, yung mga nag-o-obey sa Kanyang salita, ay mga inspiradong tao yan. They always have something to look forward every day. Not only that, they eat the food that Yahweh tells us to eat. They avoid the food. They avoid the argument. They avoid the mga unnecessary discussion. They avoid mga trash na mga knowledge, na mga debate. They avoid all that. Kasi walang pupuntahan yan eh. Oh, you see? Now you're peaceful. Now you have less things in your mind, only the more important about this life and about sa life to come. So, mag-multiply ba yung days natin? Pag ano? Absolutely. Kumpara sa mga they think they're getting what they want in this life. Pero kung titingnan mo sila, they're drying up. They're drying up. Na they're not meeting really the need of their soul, of their spirits. Pero pag tayo, ibinasa na buhay natin dito, fed silang lahat. It's well sa soul. It's well sa physical. It's well sa ating spirits. You are wise. You are wise for yourself. If you are wise, ibig sabihin, now you considered me. Now you are following what I am telling you. You are wise. You are the one that will benefit sa mga iyan. Now, if you scoff, you will bear it alone. Kung ikaw ay pasaway at talagang hindi ka makokorek, hindi ka makikinig kanino man, even sa ating Panginoong Yahweh, if you listen, that is for you. That's the best soul for us. Ayun po, ang ating proverb of the day. Hopefully, meron po tayong nalaman. Nawa ito ay magiging consideration natin, lalo na daily, meron po tayong mga nakikita taong hindi tama ang kanilang mga pasaway. Hold yourself. Wait until what Yahweh will tell you or when Yahweh will tell you to intervene to such people. Yes. Salamat po. Ano ang ating reaction, feedback sa ating mga kasama dyan sa Baguio City Studio. Yes. Unang-una po, Pastor Ram, maraming salamat sa kapaliwanagan ng Book of Proverbs po natin sa gabing ito. And truly, napakaganda na naman po ng ating pag-aaral, especially yung last verse po niya na if you are wise for yourself. Kagaya nga po mga kaibigan, mga kapatid, nang nabanggit ni Pastor Ram na if we do what is right, then tayo din po ang magbe-benefit po niyan. Pero kung mag-scoff po tayo, meaning ayaw natin magpa-correct, then we will bear it alone. Just a follow-up thought lang po doon, Pastor Ram, ano po? Kasi from time to time, naririnig po natin ito, mga ganitong klaseng sinasabi na salita ng ating Panginoon. But why is it po that it's so easy to forget ang mga ganitong klaseng katuruan na most of the time ay hindi nga po ito na-apply ng isang tinatawag na Kristiyano na after nang narinig ay nawala na po sa kanyang isipan and then bumalik na naman po dun sa kung ano yung mga daily routines or weekly routines po niya instead na unti-unting magkaroon ng pagbabago. Bakit po kaya, Pastor Ram, sometimes it's hard to absorb ang mga ganitong klaseng katuruan? Yes. Well, not to defocus ourselves, that's number one. Kasi the more we pay attention sa mga pasaway at walang sabi nga ni Apostle Paul, instructed
na malinaw niyang in-instruct about women wearing a head covering when they come to church, when they pray. Pinaliwanag ni Paul na ang babae is under sa authority ng lalaki, ang lalaki is under sa authority ni Christ, at Christ under the authority of the Father, and so forth. May order kasi, in short. Now, after niyang pinaliwanag, sinabi niya doon sa mga taong, but for those who are pasaway, wala naman talagang, walang enough na explanation sa inyo. Kung si Paul, Apostle Paul, he knows that there will be people around us. There will be people among sa mga tinuturuan natin. And they have no plan to change. I will not put my focus to them. I will put focus to those who are wise, who are just, who will receive the instructions ng ating Panginoong Yahweh. Andun lang, magiging ganun lang ang focus natin. Kasi sila, they know already. They have decided to be stubborn and they know what is waiting for them. But for me, I did my part to propagate, to spread the gospel and for everyone to hear about it. Pero meron at meron itong pasaway. Kaya, huwag titingin sa number 1. Number 2 is do not conclude it for yourself. Halimbawa, sabihin mo, sana ito lahat ay makikinig sa akin. That's a wish, pero that's not reality. Kasi we teach the word, we preach the word, and then we'll see kung sino yung magi-sprout among them. Hindi yung, bakit hindi ka pa nag-sprout? Ano bang problema mo? Ako, nasasayang yung pintig ng puso ko sa iyo. Pag Yes. I will leave you alone. At ako, ang trabaho ko, I present the Bible and I leave you alone. Yes. Yung ikaw ay mag-i-sprout o hindi, that's no longer my business. I can pray for you, pero hindi ko i-involve ang puso ko that will beat a little bit faster just because you are stubborn at refuse to listen and obey according sa knowledge ng Holy One. Yan. Salamat po, Pastor Ram. Si Sister Minerva din po, do you have any follow-up questions din po doon? Ano lang po, parang share lang po. Sometimes ay meron pong time na yung part of the family, parang nag-aaway sila dahil yung isa lasing, parang ganun. Sabi ko po is, wag mong kausapin ngayon kasi kahit na anong gawin mo is hindi ka maiintindihan. So parang tama po, parang naayon, parang nandito po pala sa kasulatan na to, yung timing na, kasi parang nasasayang lang po yung effort natin na kausapin ng isang tao kung wala sa isip or paggalit, ganun po. Parang dapat po pala is maghintay tayo ng right time para po sabihin yung pangaral natin or correction. Ganun. Kasi parang para hindi masayang yung effort natin. Kasi kahit na minsan kala natin yun na yung time, meron kasi pong mga tao na sarado po yung isip na yung katulad po ng scoffer, parang katulad po ng sinabi ni Pastor is hindi natin pwedeng ibigay sa pig yung precious pearl, ganun po. Parang yun po yung nakikita ko po dito. Kaya salamat po sa mga proverbs na to kasi sa situation po na na-encounter natin sa buhay is na-apply po natin kung talaga pong ito ay iisa sa puso at isip natin. Nagagamit po natin sa daily life po natin. Yes. Kumbaga, kung titingnan po natin talaga, ano po, Sister Minerva, yung Biblia ay, ano po siya yung tawag nun, yung applicable sa buhay po natin ngayon. Sometimes kasi yung kaisipan po natin is, it's an old book, nabasa ko na yan ng once, ayoko nang basahin. But, kung atin lang po siyang titingnan po talaga, ay napakarami nating pwedeng mapulot na parang aral. lagi po siya nagpapaalala sa atin kung lagi po nating babasahin. Kasi kadalasan po nakakalimutan natin, kaya dapat po talaga yung may regular po tayong pagbabasa para lagi po natin naaalala. Ayan. Sige po, do we have any follow-up questions sa atin po dito sa Book of Proverbs before we read yung mga katanungan? Bro, yung mga sinasabi mong pasaway na nag-church, pagkatapos mag-church, pag uwi nalimutan na kung ano yung pinag-aralan sa church.
Masasabi ba natin talaga na, Pastor, masasabi ba natin na talagang mga born again na mga ito? Well, it's hard to tell, Kuya Joseph, kasi merong mga bago pa lang sa Panginoon. Pag sila ay matagal na sa church, at ganun pa rin yung routine nila, I do question yung pagiging born again nila. Times nga, we frequently warn people. Anyways, nandiyan ka na sa church, nag-i-invest ka na ng sabon, tubig, naliligo ka naman bago ka magpunta sa church. Ibig sabihin yung nag-ihis ka pa, namasahe ka pa ng 8 pesos 50 cents. Nag-increase na ba yung pamasahe? Hindi na po. Nag-increase na. Gasolina tataas. Oo, yung gasolina tataas. Malapit na po yata tumaas ang Imagine, pagkasahe. no? Naligo ka, nagsapon ka, nagsuklay ka pa, nagbihis ka, namasahe ka pa, pagpunta mo sa church, hindi ka naman nagbabago. Yes. Sayang ang lahat. Kasi ginagawa mong religion. Magiging religious ka instead na dapat yung mga nare-receive mong mga katuruan, kung hindi ka agree sa naririnig mong katuruan sa pulpito, you should go to another church. Tama po. Di po ba? Find a pulpit that will teach you on how you become the person Yahweh wants you to be. Oh, nakikinig ka naman. Nakikinig ka ng 3 times. Bumalik ka naman the 4 times. You're saying, pag bumalik ka sa church and you continue to listen sa message, you're saying that you agree in what you are hearing. So dapat yung mensahe ay you are putting that in application. Dapat. Pero marami yung they just like to hear a good preaching. Pag-uwi nila ay wala naman kaugnayan sa kanilang mga religious ang mga yan. May mga religious na mga tao. I don't know if I will say God bless them. Pero I don't see yung benefit na pagiging wise. Sabi nga dito, if you are wise, you will be wise for yourself. Para sa iyo naman yan eh. Bakit hindi mo pa tangkilikin? Bakit hindi mo pa i-embrace? Anyways, pabalik-balik ka sa church. Anong purpose mo in coming back to church? Lalo na tayo dyan sa Baguio, we are not interested sa pera ng mga tao. We are interested na let's be a church. Kung ikaw ay bumalik, you're giving me an impression that you love to hear ang mga messages sa pulpit. Good. So you come back, meron kang expectation every time the word is preached. So two-sided po kasi yan eh. Phileo love, meaning I, the pastor, also have a expectation sa iyo. That means in a matter of time, makikita ko yung transformation ng buhay mo. Kung hindi, you are meeting your expectation but you are not meeting the expectation of your brother. Kasi phileo yan eh. Ganun lang po ang dapat na lugar ng bawat isa sa loob ng isang gawain. Ayan, salamat po Pastor Ram, and hopefully na nagpaalala po yun sa atin, no? Mga kapatid, mga kaibigan who are joining us right now. Nanawa ay as we attend church, like for years now, nawa ay i-review din po natin ang ating mga sarili. Sino ba tayo the first time we attended, the first time na nag-attend po tayo ng church, and who are we right now, like after 3 years, after 5 years, meron na bang nagbago sa atin o wala pa? Ayan, salamat po Pastor Ram, and this time ay tayo po muna ay babati sa ating mga kapatiran who are joining us online. Ayan, una-una na po akong babati dyan. Gusto ko pong batiin this time ang nanay po, minsan pa I believe nabati na ni Brother Joseph po kanina. Ang mama po ni Sister Unbi na si May Jo. I'm not sure if I pronounce your name correctly, ma'am, but thank you for watching. I read your message. Thank you for having such kind of attitude as you're watching us dito po sa program. Sister Ana Villar Peralta, thank you for watching. Andyan din po si Pastor Ray ng Calvary Chapel Paniki. Good evening po sa inyo dyan, Pastor Ray, and sa inyong family. Hoping that you are well sa mga oras po na ito at nawa hindi po kayo masyadong naapektuhan ng
kasagsagan po ng ulan. Andyan din, joining us from Bataan, si Pastor Mardy. Ayan, Mardy Ching Laban. Good evening po sa inyo dyan, mga kapatid sa Bataan. And of course, sa mga kapatiran po natin sa Calvary Chapel, Baguio. Andyan din si Auntie Aida, nakikita ko po dito. Do you have any greetings more na gusto po nating batiin dito other than sa mga nabanggit po natin? Ito po, sabi ni Angeline Rosabia, "Hi Brian, hello Cha, enjoy watching." Sabi niya. Nabati ko kanina si Kuya Max, no? Si Ronnie Guillermo, magandang umaga at magandang gabi sa lahat mga kapatid. Another blessed day as we listen. Sabi niya. Sabi niya, yan. Wala na po ako dito. Si joining us also, Brother Dennis. Mamaya may question po siya na pinadala po sa atin. Sister Minerva, do you have another greeting po? From Brother Jonathan. Praise Adonai, it's Bible Cafe time. Perfect way to start our rainy Monday with a cup of coffee. Amen. And the word here is the Southeast Coast Shalom po. So, kay Sister Crema po, hello po. Andyan din si Sister Cami Domingo Scholes. Magandang umaga po. Stateside. God bless po, brethren. Again, good morning po sa inyo dyan. At Ma'am Cami, it looks like you are in the US already. But when you were here, I remember you were constantly joining us online then. Even kay Sister Wilda joining us also online, kay Brother Ali and Sister Hirolyn, good evening po sa inyo dyan, and hoping that as you are doing your things, preparing things, ay continue to join us even sa buong duration po ng ating programa sa gabing ito. May greeting po pala si Bro Ali. Good evening. Ayan. And Sir Errol also, who is joining us online. Maraming salamat po, Sir Errol, for joining us. Now, may mga questions po tayo dito. Ayan. May mga questions po tayo dito na pinadala. Do you have it po? We have 2 questions so far. Yung una po ay kay Brother Dennis po nang galing. Ayan. Okay, ito po yung question ni Bro Dennis. Why is it the New King James Version if the Bible is more reliable than any other translation of the Bible? Ayan, salamat po, Sister Minerva. So, yun po, Pastor Ram, ang katanungan ni Brother Dennis na bakit daw po New King James if the Bible is, or I think what he's trying to say is bakit New King James ang mas reliable kumpara sa ibang translations po, Pastor Ram? Bakit daw po? Okay, all right. Salamat. I do wanna second the motion. Ang greeting natin sa lahat ng mga ginbit po nating mga viewers. Salamat. Even Pastor Roel, Pastor Marty are joining us. Pastor Anthony is also watching us. I believe, sabi niya, they will look forward sa ating episode for today. Si Kaya, si Ate PB, ayan, are also watching. My friend, di ba? Kumusta kay Mama Jo? Isaiah, ayan. And also my sister, Bot Gamboa is watching right now. Bot, Maya pa Abak, kaya katamo. Kay Raymond Moon, Raymond Gamboa is also with us, viewing us, watching us. At kay sino pa yung hindi nyo nabanggit? Si Mine, sa Sister Mine, sa magandang gabi po dyan sa Pilipinas. Ganun na rin po kay Sister Vilma Kayaban. Parang hindi ko narinig. Yes, si Sister Vilma. Okay. Magandang gabi po sa inyo dyan. Ganun din kay Sister May sa may Bulacan naman. Happy watching po sa program po nating ito. Let me see. Yes. Si Sister Angeline Ursubia, yung ginigreet niya, sila po yan ang mga nai-invite nilang
manood sa ating program. When they greet someone, Opo. immediately we can also greet them and thank them. That means to their spreading the invitation sa kanilang pinopost nila sa kanilang page. Opo. There are those friends who are now watching and we don't see them sa radar natin eh. Yes, opo. But yung nag-invite, silang nakakakita sa nila, sa radar nila. Kaya salamat po to everyone who host itong ating episode even live at may mga friends who are watching with you right now. Yan po yan. Salamat, Sister Angeline Porsabia. Si Marculeta is watching us. Kapatid, Maya Paabak. At hope you enjoy ang ating service kagabi. Mukha naman you did enjoy. Si Sister Glesa, dyan, with Nanay Lily. Magandang gabi po sa inyo dyan sa may Asin Road. Salamat at you are with us at the moment. Ayun, at least parang hindi ko kasi sila narinig. Yes, I was getting my coffee. Si Leo Hopper is watching us. Sister Leia, magandang umaga. And is it Auto Nation? Ayan, Auto Nation Toyota. Tama ba? Message mo nga kasi ako. Sister Leia, magandang umaga. And thank you for being with us. Si Cory Guevara, Olado, na-mention ba siya? Negative po, Pastor. Sa akin po. Sister Cory, magandang umaga. Again, salamat for joining us. At say hi kay Brother Randy. And also kay Ate Girly. Again, salamat sa kanyang kindness na blessing niya sa atin. Ganun na rin, na-mention na siya. Anyways, ito, kapapasok lang ni Ate Malu and of course, nandyan. Yan. Hello po. Good morning sa inyo po dyan. Hello po. Kay third week Gus, ayan, pwede tayong mag-fellowship dito, Brother Ferdinand, sa Las Vegas. I will give you my schedule mamaya. Pwede po tayo dito. Enjoy Las Vegas for 2-3 days. Baka dito ka. Tanong tayo dito. Okay, let's make plans. Actually, yung tanong ni Brother Dennis ay bakit daw ang New King James ang more reliable na version? Well, actually, if we go a little earlier, or kumbaga, saan ba galing ang New King James? Yan ay galing sa King James. Opo. Even yung Revised Standard Version, yung RSV, galing po yan sa King James. Kung if it doesn't bother us reading yung mga English kind ng King James Version, mas maganda ang King James Version. Kaya lang dahil sometimes natitwist yung dila natin o yung isip natin, parang hindi siya modern English ang gamit ng King James. Kaya we are going to the secondary, ang New King James. Pag sinabing New King James, the translation came from the same manuscript as the King James. Kaya we cannot say na bakit ang New King James ang more reliable na translation. Biased na tayo kasi tinawag na nating most reliable. It is just one translation na it is kumbaga, for one is respectable and two is welcomed by many sound theologians, sound preachers. Kaya we also are using New King James. Pero pwede rin yung ang tawag dito, yung NASB, New American Standard Version. Yun po ay maayos din po siyang translation. Ang hindi lang po nagiging maganda sa kumbaga pakinggan at nakikita, yung magiging fanatic ka sa particular translation. Kasi merong mga tao na
sabihin nila, babasa ako, King James lang. I will not entertain or give any time sa other translation. Para tayong ina-idolize na natin ngayon yung translation. Even yung NIV na at one time ay maganda naman yung kanilang intention in translating the best they could. Imagine all kinds of denominations ay na-involved in translating a one neutral na translation. Yun nga yung pong NIV, New International Version. And yet lately meron pong bumili sa publisher ng right ng NIV at ito na po ginulo nila yung New International Version. Kaya ngayon we definitely tell people avoid buying New International Version. That's the version you wanna stay away. Kasama na po dyan yung New World Translation. New World Translation, nagkamit po yan ng dalawang groups dyan sa Pilipinas that we don't even consider as part of the evangelical circle. Ano po? New World Translation. Mark that po sa inyong mga notes. At ang New King James, one of the several translations na pwede nating gamitin as the translation sa ating church. But I will not call it the most reliable. It is reliable, pero I will not call it the most. I will hold that adjective or adjective to say the most. Pero it is respectable as we use it sa ating church, and this is our personal Bible. There are many other translations, and yet after reading yung how we got the Bible by Lightfoot, ang conclusion niya is he presented every manuscripts and every translation ay meron po siyang strong point, meron po siyang mga weaknesses. So in short, there is no perfect translations after Hebrew and after Greek. Wala pong perfect translation. Yan po ang ating masasabi dyan. Pastor, may katanungan po si Ma'am Crema Canlapan na sabi po niya, what will be a good translation po, Pastor Ram, for kids? Yung mga maliliit po, Opo. Kung ano po yung gamit nating translation, tayong mga adults, ay that should be the translation the same sa mga kids. Para preparatory na yan para later on, pag sila ay maging serious na to have their own copy and they start reading by the help ng ating banal na espiritu, they will be reading the same translation. The same lang po yan. Just wanna sing it. Nandito si my sister Jules Trinidad. Hello, welcome. Yeah, hello po. Program. It's good to see you. Sabi niya na, hello kapatids. Alright. Yes. As far as translation, yung sasabi natin sa mga translation. Ayan. How about sa Pastor Ram, sa Tagalog, do we have any preference na Tagalog Bible translation po? Absolutely. Sa Tagalog naman po, stay away sa magandang balita na translation. Ang magandang balita is not magandang translation. Pangalan lang yan na magandang balita. Ang problema sa magandang balita na translation, which actually yan ang napakamura at saka talagang halos mga churches yan ang may back, napakain. Pero yan ay translation na tinranslate ng editor many of mga figurative language or mga figurative speech ay tinranslate ng mga editors. Opo. Tuloy,
ang mga nagbabasa, lalo na yung mga serious students, they have no figures of speech to translate dahil tinranslate ng editor. Sana kung yung editor is knowledgeable at malalim yung kanyang kaalaman sa kultura ng mga Hudyo during the ancient time, ang problema hindi. They throw their interpretation na kung titingnan mo, if you have a basic training how to interpret the Bible, it is actually contrary at times. Now, what will be a good translation sa Tagalog? Well, number one po nating nire-recommend ay ang bagong ang Biblia. Ang Biblia. Remember po yung ang Biblia? Now yung ang Biblia, may kahirapan din siyang basahin pero Tagalog yan. Now, ni-revise po yung ang Biblia. Ngayon, ang bagong ang Biblia. Ang Biblia pa rin, yung ano niya, pero meron siyang maliit na word dun sa taas niya. Ang bagong ang Biblia. Yan po ay hindi nila ginalaw ang mga figures of speech. They translated it word for word. Hindi po siya thought for thought. Ang balita kasi thought for thought siya. Halimbawa, binasa ng editor ay itong isang line. Ito yung ibig sabihin nito. Yun ngayon ang isusulat niya sa magandang balita. So now may salin. Kumbaga, may salin na dumaan sa kaisipan ng editor. Basta itong ibig sabihin nito, sasabihin niya sa mga readers. Instead na sana sinulat na lang niya kung ano yun. Let the reader come up with the meaning of that. Yan ang problema sa magandang balita. Kaya be careful kung kayo po ay nagnanais na magkaroon ng isang reliable na translation sa Tagalog, go and get ang bagong ang Biblia. Kung sa English, stay away sa mga bagong version ng NIV, New World Translation. Yan po ang sa mga medyo mahina sa English, pwede po yung New Living Translation, yung tinatawag na NLT. New Living Translations. Pwede pa rin po yan. Pero hindi siya dinesign para iliko, para bawasan yung mga words, lalo na yung mga important words, which we hear na ang bagong NIV is so guilty in that area. Ang New Living Translations was translated para i-broken English, ika nga. Dinilute nila, pero not to the intention na iligaw yung reader. Yun. Ayan, salamat po, Pastor Ram. Also po, regarding nga po sa translation po, Pastor Ram, I read dun sa NWT, yung New World Translation, kasi kung titingnan po natin yung Bible po na yan, mga kapatid, mga kaibigan, wala po dun yung isulat kung sino yung mga nag-translate, kung sino yung yung mga editors. And because for them, the reason ay ayaw dun nilang mapapurihan yung mga tao. Well, I believe it's important for us to know sino yung mga editors para alam natin yung kanilang background. Di po ba? We do not intend to lift up anyone, but we just want to know ano yung karunungan natin to interpret the Bible when it comes to their culture back then. Kasi delikado po yun, like what Pastor Ram mentioned, itong certain translation na it seems like lacking sa understanding when it comes to their culture back then. Kaya importante po na malaman natin. Eto po, Pastor Ram, sabi ni Ma'am Crema, salamat po sa sagot. I use NASB and New King James Version. I'll encourage my Sunday school kids to invest in either one. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Crema. At para sa atin po, mga kaibigan, kung kayo po ay kakasunin lamang, again, you are watching The Bible Cafe in cooperation with the Leader News Philippines. Alright, and we are in the halfway na po tayo ng ating programa. If you have any questions regarding po ng ating salita ng Diyos or Christian walk, ay kindly interact with us. Send us your questions po dito sa ating chat box. We have, this time po, Pastor Ram, let's move on sa ating next question. Ito po, para kayo, tanong din ni Sister Crema. Kanina pa to, no? Tanong po, Pastor,
who can correct a pastor or elders? Kapwa pastor lang ba o kapwa elders lang? Ayan. Sino daw yung... Pwedeng makapag-correct, ano po? Kasi naturally, parang nahihiya po tayong mag-correct sa mas higher po sa atin, di po ba? Siya Yung nga po. authority. Kaya, eto po, Pastor Ram, I believe marami po makaka-relate po dito. Oh yes. Ganito kasi yan eh. Ang nasa tao kung makikita mo kung willing siyang pa-correct. Yung bang when you present yourself sa mga tao, there is no room for any comment coming from them na yung dating mo sa kanila is parang naka-wall ka. Wala kang karapatan. Kaya yung pag-relate niya sa mga tao is only, let me tell you, but don't tell me. Ayan, may wall lang mga yan. Kahit na ang kapwa pastor niya, kapwa elder niya, ang mag-correct sa kanya, nothing. It's considered as scoffer ang ganun na tao. Pero if you relate, makitungo ka sa mga tao na wala kang wall, kapatid ka eh. So there is a room. Kahit nga regular attendee can correct you kung gano'n ang ating attitude before them. We can talk to them just normal na conversation. Hindi yung when we present ourselves sa kanila, di mo ba alam, elder ako? Di mo ba alam, ano ako? Talagang wala nang say ang kapwa mo. Wala namang kasing position before Christ. Sabi ng ating Panginoong Yeshua, Yes. don't let anyone be called Father. Wala yes. pong nag-hold ng position na tayo ay mataas sa mga tao. Kaya nga sa Book of Revelation, one of the things that Yeshua hated ay yung mga yung church na they embrace yung yung idea ng mga Nicolaitans. Yes. People who rule over people. So, meron bang pwedeng mag-correct sa mga pasaway, sa mga scoffers? Wala. Kahit nga ang Diyos, hindi niya kayang i-correct sila. Yung willing pa-correct, kahit na yung pinaka-lowest member sa church, pwede siyang makarinig ng correction sa kanya. And the more we are being corrected, the more we are becoming sharper. Di ba? Kaya nasa tao kasi yan magiging two parties ang pinag-uusapan. It has nothing to do with who will correct. Unless na nasa workforce tayo, nasa workplace tayo, na I pay you, I can tell you whatever I want to tell you. Yun, ay iba naman. Kasi sa church is a fellowship. It is a family na walang dahil ganito ang bayad, wala po kasi yan eh. Nasa tao ngayon na willing to be corrected. Yung taong willing to be corrected, tingnan mo, ang bilis ang bilis mag-increase in knowledge. Ang bilis niyang umalam sa mga bagay-bagay. Bakit? Kasi open siya. Open siya. Parang yung napansin kong halaman natin dyan sa Baguio, namin sa Baguio. Hindi ka pala taga Baguio. Sa Baguio, merong isang popular na gulay na everyone know about it, yung sayote. We used to have a sayote sa Quezon Hill. Dati pag move namin sa bahay ay meron pong nakatanim na sayote. At napansin ko, hindi naman sa summertime, hindi naman madalas umulan. Pero makita mo yung sayote, ang laki niya, ang dami niyang bunga. Sabi ko, saan kaya niya, pag dinidilig ko yan, siguro marami na yung kalahating timba. Pero ang dami niya sinusuplayan na mga dahon, yung bunga, yung bulaklak, yung sanga niya. Napansin ko, yung sayote, malalapad yung kanilang dahon. At eto ngayon sa Baguio ay may habog every morning.
yung kanilang, kung gaano kalapad yung kanilang mga dahon, dun nakakatch yung hamog. Ayan, nakakatch niya to the, yung branch niya, masasaplayan ng the whole body ngayon. Yan po yung lapad ng dahon ng sayote. That is the humility of a person. How willing he is to be corrected. Yes. Kung hindi willing ang tao na makorek, para po siyang dahon na naka-float. Hindi po yan tatanggap ng any supply dito. Magre-rely yan dun sa root lang. It's not gonna do it. Kasi kung magre-rely ka lang sa root, wala kang other source na tumatanggap ka. Limited lang. Makikinig ako pag gusto kong makinig. Makikinig ako, pakukorek ako sa mga nakakataas sa akin lang. Limited ang source mo. Pero kung ikaw ay para kang sayote, wow, kahit pala hindi nagagaling sa root, yung dinidiligan ka, meron ka palang source dito. Yung mga taong kausap mo mismo, nagigets mo na meron silang gustong i-convey na message sa'yo. Anong ibig mong sabihin, kapatid? Yung bang, yung ba sinabi kong yun? Nakaka-open ba yun? Ay, salamat at nalaman ko na yan. Sige, I will, na simple conversation. Dahil you open yourself eh. Yes. Hindi yung pag nagsasalita ka, okay, nakikipag-relate ka sa mga tao, talagang naka-warm ka na, wala, you cannot, don't tell me anything, don't you know who I am? Ako isang elder, ako isang pastor. Talagang walang magsasalita sa iyo. Kaya ngayon nakakataas sa iyo, hindi pwede magsalita sa iyo kung ganun yung attitude. Kaya to answer that, Sister Crema, nasa tao pa rin na kino-correct. Wala yung position. Unless you pay them, say, 5 digits a month sa kanyang duty sa church, baka meron tayong power niyan magsalita. Di ba? 5 digits na yung sweldo niya eh. Pero usually sa church, mga volunteer, yung mga they do things, whatever they wanna do, and they do it according to their will and according to their way and everything. Yan ang problema sa church. Kaya sana, the moment na pumasok ang tao, ay, we can actually tell kung ano yung policy. Hindi masagwa, lalo na pag tayo may posisyon na sa church, and then hindi tayo makorek. Masagwa po yan kasi yan din yung pinapamalas natin sa mga incoming ng mga new members ng church. Yan. Salamat po, Pastor Ram. And exactly po, yung proverb na inyo pong ipinaliwanag po kanina, it's exactly connected dun po sa when it comes to correction naman, na kung ang tao ay makikinig lang po siya. Yun na nga po, na if you teach a just man, he will increase ang kanya pong learning. Opposite po dun sa tao na ayaw magpa-correct. Alright, so any questions po do we have for ating for Pastor Ram na ating pong pwedeng maitanong po sa kanya na regarding sa ating salita or salita ng Diyos? Yes, Pastor Ram, may question po ako regarding po, ano po bang meaning ng dugo, blood? Kasi po sa Bible, sa Old Testament, nababasa ko po na bawal kainin ang dugo. Tapos, pag may hayop man po na papatayin is kailangang ibuhos sa lupa yung dugo, tabunan ng lupa. Tapos, meron din po yung winiwisik po sa altar to cover the sin. Paano po nako-cover paano nako-cover ng dugo yung sin? Paano ganun po? Yung, ano po ba yung kahalagan malaman ano po ang meaning ng dugo? Paano ganun po? Yes, it's sabi nga the Old Testament practice, many lalo na sa ceremonial at sa kanilang routine sa altar, it's all a shadow. Yan ang mga shadow. Kumbaga, yung dugo kasi, nandyan yung buhay ng tao. At one time, there was this experiment na ginawa ng mga Germans sa mga kanilang mga na-invade na country, na itong mga doctors, they experiment people.
Kaya nga sila yung nag-experiment on how to raise a super race, superhuman. Actually, ano yan pinasok ng mga Germans during World War II. Now, isa sa mga experiments nila ay they will draw all the blood ng tao and then they will ask them to go and walk. Lumabas ka and then ita-time nila how long will the person live and breathe until the last breath niya. And then titingnan nila, buhay pa ba? Patay na. They don't last very long. They will die immediately. Why? Wala nang dugo sa katawan eh. Now, ang dugo, yan talaga ang bumubuhay sa physical natin. So, it signifies life. Kaya, during the Old Testament, ibiniwisik yung dugo, that is the shadow of what is coming. It only covers. Parang, there is a life that was taken. Please accept this as a covering to our offenses. Sa ano pa lang yan? Sa ating Panginoong Yahweh. Now, when it comes to sin is not being settled. Kumbaga, dalawa yung you are appeasing God and you are, what will you do sa sin? Kasi yung mga sa Old Testament, let's say, sabihin niya, okay, you have committed certain, sasabihin na ang instruction is you have to offer this animal sacrifice. So you follow that. Now you are appeasing Yahweh. But to sin, whom you have committed, now doble na ang utang mo sa kanya, hindi naman nasa-settle yun. So nagiging compounding yan. Kaya pagdating ng ating Panginoong Jesus, Yeshua, hindi lang nalugod ang Ama sa ating mga kasalanan, kundi pati ang kasalanan ay nasettle natin yung account natin sa Kanya. In short, ang dugo, it signifies yung life ng being, whether yung hayop man yan o even tao man yan. Yan ang sinisignify ng blood. That's what I know. Ito po. Yes, sige po. Bago ko po basahin yung question ni Brother Dance, may question po siya. Batiin ko lang muna po, kapapasok lang si Kuya Fernan, sabi niya, hello, sabi ni Kuya Fernan. Ayan, hello po dyan. Ayan, Good morning. Burl Libranda, good morning sa lahat po. Buenos dias. Sabi Buenos niya. dias. Ayan. Si Sister Tanya, kapapasok lang din. Ito Yes. po, question ni si Sister Aida rin, Good morning, Pastor. Good evening, Bible Cafe. Ayan, hello po, Auntie Aida. Ito po, question ni Brother Dance. What do you mean when you say that Scripture interprets Scripture? Ayan. Parang Okay, sino bang nagsabi niya? si Brother Joseph? Brother Dance po, hindi po. Binasa ko lang, Pastor. Ha? Binasa ko Wala lang. yata akong sinabing ganyan. Di ba? Question ni Brother Dance. Sino yung kausap niyang you? Hindi ba? What do you mean when you say that Scripture interprets Scripture? Oo nga po. Yan po yung tanong. Yan po yung sinend niyang question. I think he is referring sa one of the rules ng hermeneutics. Yes, opo. Ang ibig sabihin yan, when we interpret a particular scripture, hindi yan dapat disconnected sa whole counsel ng ating Panginoong Yahweh. Opo. Kumbaga, na-i-present kasi yung counsel niya in the 66 books. Okay? Yan ang counsel niya eh. So, let's say, ini-interpret mo yung isang bahagi sa isang verse ng isang chapter sa isang book. When you interpret that, you have to consider itong buong counsel ni Yahweh. Hindi pwede kang mag-interpret ka, all of a sudden, lumabas ka doon sa counsel ni Yahweh. Yun ang ibig sabihin ng Scripture interprets Scripture. Yes. Sabi mo, yung interpretation mong iyan, where else in the Scripture yan? Sa mga matatagpuan niyang interpretation mo yan. Kasi meron nga yung mga pahapyaw na mga pananalita sa Scripture na it seems that
he's talking about a female entity. Ngayon, ang interpretation ng meron ngang cult na umiikot dyan sa Pilipinas telling people na actually there is a mother God. Yes. Now, yung interpretation nilang yan, where did they get that elsewhere sa scripture? Is that consistent sa scripture? The answer is no. That means hindi scriptural yung interpretation. Kaya pag when we interpret, you can easily ask the person, where is that in the scripture? Yung interpretation mo. Kaya scripture interprets scripture. Ayun. Hindi yung kung ano na lang yung gusto nating ipalabas dun sa particular scripture na yan. Kung tayo ay trained, kung tayo ay disciplined, we know that. Kaya we are careful giving interpretation. Kaya ituro mo man yung Old Testament o ituro mo man yung New Testament, you come up with the same. It's still part of the whole counsel ng ating Panginoong Yahweh. Kaya nga now these days, pumapasok little by little inside the church na they wanna do away sa Old Testament. Why? What's wrong with the Old Testament? The Old Testament is so beautiful. That's our origin. That's the root. Last night nga, we talk about sa Old Testament. Wow, it's all related sa ating mga tao ngayon na belonging under sa New Covenant. Kaya yan, napag sinabing, when you interpret any scripture, it should be within the boundary pa rin ng whole counsel, the scriptures, the other scriptures ng ating Panginoong Yahweh. Yun. Alam ko, tinatanong na kayo, Brother Joseph, kasi Ay, hindi po. when you say, sabi niya, when you say, sinabi mo yata Brother Joseph. Hindi ko nga po naintindihan. Ayan. Anyway, salamat po, Brother Dennis, for sending your question. Salamat din po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na iyan. Dito rin po may pinadala sa atin si Sister Tanya. Sabi po niya, Pastor, ang rainbow po ay covenant between God and the people na sinabi po ni God kay Noah na hindi na po niya gagawin ulit na by water sisirain niya lahat ng living things. While today po ang LGBT flag po ay rainbow ang ginagamit na symbolism. Gaano po nawala ang mga tao sa katuruan ng Diyos po sa panahon natin? Yan po, Pastor, mga katanungan ni Sister Tanya. Oh yes. Ayun na nga, ang the Antichrist or yung mga wicked people, dinudumihan nila everything that is pleasant na nanggagaling sa ating Panginoong Yahweh. For one ay yung gift of sex. Ako yung sex. That is a one beautiful gift given to us by Yahweh. Yes. In a relationship ng man and woman, sex is a beautiful gift. Ano ngayon ang ginawa ng evil? They made it dirty. Kaya ngayon, when we, minsan nga, we don't even use the word sex. Parang it's dirty. No, actually, sex is a gift. It's a beautiful gift to us humankind. Pero sila, binaboy nila. When you talk about sex, it's a different kind of weird relationship. Ang sex ngayon ay it's just the gravitation ng carnal to do things na kumbaga marumi na sa kaisipan ng tao pag binanggit mo yan. Ang rainbow is the same. Actually, pati na nga yung one time I was talking to, nakita ko nga si Pastor Rick Oitas. Magandang umaga, Pastor Rick. Magandang umaga din, Sister Edeline. One time I was talking to them, even after the service, and we were talking about yung, ano natin, yung, kung ano yung, ang tawag dito, yung zodiac sign. No? We have a zodiac sign. Halimbawa, ako, Leo. Leo ko eh. Yun, alam na ninyo, hindi July. Anyways, yun kasi yung arrangement ng mga planets. Yes, diba? opo. Yan ay tinatawag na astronomy. Astronomy study, you will see a different months, different arrangement ang meron ng planet. That is clean.
That is a good study. Remember, mga astronomers, ang mga wise men who studied the stars formation led them to Yeshua even when he was a child. Mga astronomers po yan. Eto ngayon, ang mga wicked people, they introduce all kind of yung astrology. Yes. Now they're guessing, they're giving, kumbaga, yung they read palm reading or yan, part yan na Leo ka, ang Leo, mainitin ang ulo, at saka yan, hindi ginagalit yan, kundi babasagin niya lahat ang mga plato sa bahay. Ganun ba talaga ang mga Leo? Absolutely not. Leo were born dun sa arrangement ng mga planets according sa astronomers. Kaya nga, they see a form of a lion, therefore, let's call this moment na Leo. Yun lang po. Now, pagdating naman sa rainbow, be something na a reminder sa atin na, wow, at one time, this world was soaked, flooded siya universally. Na that was the end result ng wickedness, corruption ng tao before Yahweh. And yet, because of His mercy and loving kindness, na hindi na niya ipa-flood ngayon ang mundo. Kaya every time makikita mo yun, dinumihan na naman nila ngayon. So ngayon, ang LGBT, they pull that color to identify themselves. Kaya pag nakakita ka ng rainbow, sinong na-identify sa'yo? Yung LGBT. Ganun po ang mga wicked people. Gaano na kalayo ang kanilang kalikuan? Malayo na po. Malayo. Kasi now, dito po sa Amerika, just recently, last week, I heard na people agree to edit the genes of the child na nasa sinapupunan. They can edit now the child. You can actually say, anong gusto mo sa anak mo? Blue eyes? Oh, they can edit that. Gusto mo blonde siya? Hindi ka na magpakulay ng buhok. You can actually edit your baby. Where is that going? Isn't that the same reason why Yahweh destroyed the Tower of Babel? Yes. Because people are now doing everything sa pumapasok sa kanilang imagination. So how far tayo nakarating sa panahon natin ngayon? Malayong-malayo na po. Yes. We're not even talking about yung cloning. Ino-clone na nila yung tao. They can now make spare parts sa iyo once your organ or two give up. Meron na pong organ na magre-replace sa iyo exactly as your DNA, exactly as your blood dun sa isang ikinloan nilang who knows, tao din siya. Pero pag kailangan mo yung puso, they can pull that heart. Yes. Who knows what will happen to that person? They will just dump yung taong yan. They bury that person because tapos na yung purpose niya why you clone that person. Masama na po ang tao ngayon. Kaya gano'n na kalayo, malayong-malayo na. We are approaching the end of this, what we know, yung buhay ng tao dito sa mundo. Something else is coming our way. Yes. Yun po. Recently po, Pastor Ram, if I may add, may nakita din po ako na, actually video po ito na there's an old man and he's carrying this baby. We're talking like almost 2 years old na baby. And sabi po niya, he wants to have sex with that baby. Anong klaseng po yun? Ganun na po, in connection po mga kapatid, kaibigan, sa nabanggit ni Pastor Ram, ganun na po kalayo ang kaisipan ng mga tao po ngayon. Yung mga tao na walang kaugnayan sa Diyos, kung ano-ano na lang po ang kanilang mga naiisip. Kaya it's just right for Yahweh to judge ang mundo pong ito. Marami pong salamat Pastor Ram sa kapaliwanagan and even Sister Tanya for sending us your questions. Si Brother Max, sabi po niya, Aquarius daw po siya. Salamat Bro Max. Thank you for sharing. Also, ito po, kakapasok lang.
Si Pastor Joe also are watching us. Hello po, Pastor Joe. I'm not sure if you're still in Geneva right now, but thank you for watching. May our the Lord Almighty guides you sa inyo pong biyahe po dyan going home. Maybe next week or within this week. Ayan, nasa Geneva pa daw po sila. Ayan, regards po kay Ate Lolit. Ayan. At sa lahat po ng mga kapatiran natin, kaibigan, watching us online, again, you are watching the Bible Cafe. Na kung saan ay pinag-uusapan po natin ang salita ng Diyos about the Christian walk. This is from Mondays to Fridays, ganap po ng alas 8 ng gabi. Alright, so let's proceed po sa ating next question po dito. Nababasahin po sa atin ni Sister Minerva. May sasabihin po pala Sige po. Pastor? Ako? Hindi. Sasabihin ko sana kay Brother Max, sasabihin ko sa kanya yung future niya. Manghuhula na po kayo. Pang-reading. Bro Max, pag-usapan natin yan. Tutok mo sa camera, Brother Max. Matabasa ko yung, yung Future. Ayan. future mo. Opo. Basta ko may future ka eh. Ayan. Okay po. Alright, Bago ko po ano po itanong yung susunod na question ko. Napansin, sa previous ano po natin, yung tungkol po dun sa rainbow, para po ngayon talagang ginagamit ni Satan yung mga mabubuting bagay or mga anong tawag mo dito? Basta yung magagandang Mga nalikha ng Diyos. sa Bible, tapos tinatranslate niya using yung mga tao na nababaligtad na. Pag hindi po natin tinitingnan yung kahulugan ng mga bagay, lalo na po yung mga stars, di ba po ganyan, mga mata, puno, ganyan. Is pag kadalasan po kasi kung ano yung uso, yun na sumusunod tayo, sinusuot natin or ano, hindi po natin napapansin na kung hindi po natin talaga pag-aaralan, is nadadivert na po tayo, parang naaano tayo sa landas nila. Kasi may mga meaning po pala lahat ng mga bagay na to. So, ang question... Good point yan, Sister Minerva. Wait, let me interrupt you. Yes, as you were saying, ngayon, darating ang araw, pag makita ng mga tao yung rainbow, it will remind them of the LGBT group rather than ma-remind sila sa habag ng ating Panginoong Yahweh. Opo. Yes. Parang nalihis na. Family. Opo, nalihis na. Opo. Kaya ganun ang mga anti-Christ people who will continue to suppress, to put off ang any Christian, any godly elements na meron tayo. Kaya kung tayo ay we're not reading the Bible, we're not exposed now, and we continue to listen sa dictation ng system na ito, kawawa kang bata ka. Dahil you were given a Holy Spirit to actually to ask for that guidance, to expose yourself sa mga maraming bagay, not only sa Word of God, and yet you settled yourself as just a survivor sa buhay na ito rather than be a conqueror, even more than a conqueror. But you have to expose yourself sa mga maraming things about this life. Hindi lang yung you settle for less. Parang you are barya lang ang binibigay sa iyo. Dinidictate yung time mo, ang oras mo in your worship, in your service kay Yahweh, and you're good with that. Can you be na kung tayo ay nabigyan na tayo ng freedom ng ating Panginoong Jesus, even Yeshua, to pursue being a servant of Yahweh sa buhay na ito. But we need to be knowledgeable. Yes. Parang pastor, no? Yung napag-uusapan yung LGBT, may mga kakilala ko na mga bakla na pumapasok sa church, na nag-umpisa mag-church. Merong nabago talaga sila, naging lalaki na. Merong hindi at patuloy pa rin silang naging bakla. Masasabi ba natin dito evident na makikita na kung sino talaga yung born again? Kung sino talagang nagkaroon ng renewed life? Yeah. Pwede po yun. Basta sa atin kasi,
wala naman pong over eh. Kumbaga, everything is only for the moment. Mhm. Alam natin, may mga bakla na tapos makita natin, they stay away from that lifestyle. Naging lalaki sila. And then, meron nga, immediately, meron akong narinig dito, immediately they utilize the person, they become, they use them as a front. Sa testimony nila, dati sila ay involved sa homosexual lifestyle and everything. But now in Christ, binago sila. Did you know what happened? That person went back again sa pagiging homosexual later on. Kaya we cannot say na dahil siya ngayon ay matino na siya. Matino lang siya for now. Kahit po tayo. Kung kayo po ay dati naninigarilyo, hindi ka na naninigarilyo, at ikaw ngayon ay nag-a-attend na ng church, that's for now. We just hope that you will continue in that path. Yes. Kung dati nagmumura tayo, dati nandadaya tayo, dati whatever sin that we are involved in, and then momentarily na-stop, that's good. But I hope we progress from there. Kasi maraming mga nakikita natin, maayos sila, matitino sila ngayon. But matingin natin next time, the next day, bumalik sila doon. Ang tanong ay, bakit nangyari sa kanya yon? I will not ask that question. For me, I will say, kaya pala. So dapat lagi po talagang inaalagaan ang pagiging Kristiyano natin. O dinidiligan. Opo. At saka sa atin, siyempre, hindi naman tayo yung bakla. Yes. Opo. Kahit magbago yung tao ngayon sa harapan ko, I will say, wow, kapatid, you are going to the right direction. Continue, because sins will still knocking at our door, knocking on our window, still pulling us back to where we were. At hindi yan basta-basta mag-give up. He will give the ultimatum na he will definitely pull us back. But only by the grace of God, only by the right focus and direction, God will help us to pursue na tuloy-tuloy yung pagbabago. Kaya let us not give them an impression, ay, salamat kapatid, born again ka na, you're okay na. No, I will not say that. None of you will hear that from me. Because from me, I will look at you, everyone sa congregation natin, you are at the right place, kapatid. Don't stop. Continue in that path. Pero wala pong nakakarating ni isa sa inyo na sasabihin kong, you're okay. You're not okay. You're fine. Continue. Ganun lang po. Para maging healthy din tayo. Kahit hindi sila totoo, malay mo, maging totoo sila. Kahit hindi po sila, hindi po ba? Hindi yung kinungkulod mo na born again sila dahil may nabago lang sa kanila. Absolutely not. Maraming ways na pagkukunwari, hypocrisy, na pwede ka naman magbago pero hindi naman pala totoo yun. Yun. Dapat we have our own counterpart sa mga taong gustong magbago. Na ang pinaka-goal natin, let them be true. Pag sila'y naging tunay, we can release them, let them go. Tunay na sila. Now their newness in life, it's between them and Yahweh. Hindi na between them and whatever they wanna impress sa atin sa church o sa kanilang pastor. No, hindi pa yan totoo. Ang totoo ay yung pag sila na lang, no one's agreeing with them anymore and they still continue their Christian walk. Tunay yan. Yes. Ayun. Ayan, salamat po, Pastor Ram. Dito rin po, may mensahe si Nanay Tess. Sabi po niya, salamat po sa bagong kaalaman na LGBT flag pala ay rainbow. Ayan, kumbaga, napakaganda po, Nay Tess, ng mensahe ng rainbow. Kaya lang, they twisted it yung mga sistema po ng kaaway. Even yung naalala ko po, Pastor Ram, yung nabanggit niyo po one time, even yung CCTV. Because we know that our Almighty God, He sees everything, and the enemy is trying to copy yung ginagawa po ng kaaway. Even yung CCTV po, it's another form of copying, twisting yung kung sino si Yahweh. Now, they can view, they can see you, they can see us. Actually po, in China po ngayon, Pastor Ram, they have the technology that they can identify, like for example, sa isang traffic, they can identify at least 4,000 cars at the same time at yung mga tao po doon. They have that technology right now, and if you cross the street, if you violate
the law, ay marirecord po yan lahat, naka-CCTV, and napakadami pong development na inline po talaga sa salita ng ating Panginoon as far as prophecy is concerned. Yes. Tama. It is coming. Actually, yan ang LGBT, hindi na lang LGBT yan. I believe may nadagdag na Yes, may letter nadagdag pa po. dyan. Parang Opo. LGBTQ. Yes. Opo, Pastor Ram. Tapos sa Canada naman, hindi lang LGBTQ. LGBTQRST yata. Parang ang dami pang letters. Totoo po. Ang Ang dami pang daming- letters. Kaya meron nga nag-interview sa Fox. Sabi niya, ano na naman tong mga letters na ito? O sino yung nire-represent ng mga letters na ito? Marami na po. Kasi ngayon, they wanna present. Even yung mga pedophiles, ay, Yes. they should have a room in the society. They should be accepted. Mhm. Because it is just a hobby. Hindi naman yan sin. Hindi that's a hobby of a particular kind of people. Why are you rejecting them? Oh, what? Eventually, Yes. being pedophile is no longer bad. It's no longer sin. Yes. Yan ay just another type of person. Kung halimbawa, yung tao, gusto niya, nagchuchu siya ng gum. Ma-imprison mo ba siya? Nagchuchu lang siya ng gum. So why are you putting people, pedophiles in jail? Yan ay just another kind of people. Mhm. O yan, pupunta na po tayo dyan. Kaya Yes. the day will come, aalisin pa yung Bible. Pag inalis po yung Bible, hindi man natin nabasa na 10 years sa atin, hindi man natin nabasa. Someday, they will take all that. You don't even know what was taken out of you. Pero kung you read and know your Bible now, Mhm. pag inalis na yan, you still know them. Dahil you took advantage of the freedom we have now. Tama. Yun. Yes. Ayan, salamat po, Pastor Ram. Ang follow-up question lang po, Pastor, regarding po dyan sa mga LGBT. Yes. Paano po pag Okay. nagpa-transgender na po sila? Ayun. Paano po makakapag bago, balik loob pa ba po? Pwede pa po ba? Kasi nabago na silang actually, ang sagot dyan is conservative. Mhm. Conservative. Ang dyan, lalo na sa Pilipinas, may doon sa cashier, meron po silang meron silang sign, no return, no exchange. Mhm. Opo. Pag ikaw ay Patanggal. ano yun? Ay nag-change gender, Mhm. no return, no exchange. Kumbaga, ayoko pala, nag-change mind ako, gusto ko pala uli yun. Hindi na pwede. Mhm. Well, your soul may be considered, but who you were, babalik ka pa ba doon? Kaya ang yumayaman ang doktor eh. Mhm. Paano na naman ibabalik yung kung sino ikaw? Napakahirap po ng alam nila. Pero ang study po ngayon, ang depression ng mga nagpapa-change ng gender, grabe po ang depression nila. There is some, siyempre alam natin yung guilt nandoon. Yes. They keep on drinking alcohol and taking drugs to para matakpan lang yung guilt sa kanila, coming from the Holy Spirit yan na to correct, at least makuha yung attention nila. Plus to who they are. They're not even happy on who they are. Mhm. Kaya grabe po yung depression sa mga taong nagpapa-change ng kanilang mga sex organs. Mhm. Babalik sila, they can always repent, they can always ask forgiveness from Yahweh. Mhm. But then again, yung physical, what will you do with the physical? Now it's gonna cost you more money to reverse. Yes, yes. Hindi pa ako ni-research yan kung possible yon. Kung hindi sila sure, hindi i-process muna nila. Yes, yes. Mag-change mind sila. I-defrost na lang nila. Yes. And then switch it back. Mhm. I do not know. Basta sa atin yung before Yahweh, people are always welcome to recognize and repent sa kanilang mga kasalanan. Yahweh will embrace them back. Mhm. Itong sa physical na lang ang pinag-uusapan. Mhm.
Ayan, salamat po, Pastor Ram. Now, we can read another question. Ano po, do you have it, Sister Minerva? Yung next natin ay tatanong kay Pastor Ram. Okay po, Pastor. Paano po natin i-handle kapag sinasabi po na kung sinasabi po natin malapit na ang end times pero yung mga tao is hindi naniniwala, paano po natin sasagutin sila or paano natin sasabihin na saan po kaya sila nanggagaling sa sa answer nila na hindi ay sa tanong nila na hindi pa end times. Malayo pa, no? Po. Yes. Well, dalawa naman yung when we talk about end times, dalawa po naman yung end times eh. One is the end times of this what we know world, di ba? Darating na yung mga lindol, yung nuclear war, at darating na yung mga meteors coming from above, will hit the water, will hit different places dito sa mundong ito, at that's the end times we're talking about. But what about the end of their life? Kasi that's another end times. The end of your life. Alam natin, when we tell them about the end of their life, ang mangyayari niyan ay it can be any moment. So, ang mensahe natin is just be prepared dahil we don't know when will the curtain will come down and all of a sudden you're unconscious, and when the curtain be lifted up, you're standing before Yahweh. Ang tanong is, are you ready for that moment? Yun ang end time na bigay natin sa kanila. More than, kasi kung sinabi mong end times about this world, marami silang hahanapin sa atin. I will not tell them just because it's end time, magsisi na kayo. No, magsisi ka dahil you are a sinner. If you don't change from where you are, your soul will go somewhere na you will regret na hindi ka nakinig sa paanyaya ni Yahweh na sa pamamagitan ng kanyang anak ay makakapasok tayo sa kanyang kaharian. I think that should be the mauuna more than sa end times. Hindi naman sila interesado sa end times eh. So let's not tell them more about the end times. Meron naman yung, ay, end times na, anong gagawin ko? Oo nga, end times na, kaya dapat ganito. Yun, doon mo sila entertain din sa kanilang fear na yung mga what is transpiring, unfolding na mga events sa panahon natin. Kaya be wise din. Kung saan sila makuha yung attention nila, doon natin sila inimit to introduce ang gospel. Speaking of end times po, Pastor Ram, kasi ito po madalas kong maririnig din sa even from other preachers. They say that in the end times, US is not in the picture. Wala daw po siya, and probably China, Russia, and other superpowers will be there, but US is not included in the picture. Ano po yung basis po nito, Pastor Ram? Ba't po nila nasasabi? Well, according kasi sa Ezekiel chapter 38, the nations, alliance of nations were mentioned, and then talking about this nation coming from the north, and it fits ang Russia and United States is not mentioned dun sa conflict na yon. It is a major conflict. How come we don't see a nation coming from the location kung saan ng Amerika? We do not know. We do not know. Ang conclusion dyan ay perhaps ang America will suffer some kind of parang mapipilay siya o madidestroy siya na she will not have any capacity to get involved even sa conflict na this alliance of nations will try to will try to go sa Israel and destroy ang Israel. Alam natin how close ang Amerika when it comes to sa Israel. Kaya yun ang question ngayon. Yung iba sinasabi nila ay dahil sa rapture mapipilay ang bansang ito. I will not entertain that thought. It's a good idea. It's a good, kumbaga, it's a good line.
Pero according to how we see ang mga Christians dito sa Amerika, hindi naman po sila malalalim. Ang mga Christians dito it's almost like a commercial ang Christianity dito. You know, it's many words, many talk. Pero nagkukulang na yung depthness po dito. Kaya I don't believe ang rapture ang mag-handicap, magdi-disable sa kakayahan ng Amerika. Right now, dalawa po yung kalagayan ng Amerika. Kung hindi po sila kikilos to cause war, it's just a matter of time. Mababankrupt po ang Amerika because they are now their money is now numbered na po yung mga araw na ang mga other nations will continue to accept dollar as a payment sa kanilang goods na dinadala dito sa Amerika. Dahil doon nga sa sinimulan ng China na ang yuan ay gold standard na siya ngayon. Siyempre, kung you accept ang yuan at ayaw mo na yung pera niya, you go back sa kanila and say, ayoko na itong mga papel nyo, can I have the gold now? O bibigay nila yung gold. Yes. Yun ang gold standard. Pero ang Amerika, hindi naman siya gold standard. What you have is just a paper. Kaya kung someday, no one will accept that paper anymore, punta ka dito sa Amerika, dala mo yung 3 sakong $100, 3 sako, and say, ayoko na to. Sabi niya, edi panggatong mo, sasabihin nila sa'yo. But they will not give you in return a gold dahil wala pong standard ang dollar. Kaya America knows that. Kaya ngayon, makikita mo, pinoprovoke niya, even ng China dyan sa South China Sea. Na nagpapatrol sila so close dyan sa temporary island, which is somehow good sa atin. Kikita natin na at least may superpower trying to halt, to slow down ito naman na ginagawa ng China sa atin. Pero actually, do or die ang dating ng Amerika ngayon kasi meron siyang capability. Superpower pa rin ang Amerika. Pero if he will not make a move now, eventually, mababankrupt lang sila dito. Kaya ito na yung kanilang moment. They're actually modernizing all their weapons of war. Dahil we have to do something about sa ikinilos ng China. Wala nang tatanggap sa US dollar, the day will come. Kaya, we don't know. Ano yung gagawin nila sa Amerika? Why dun sa Ezekiel 38, we don't even hear or read yung nation na ang description niya ay kung nasaan ang Amerika. Yun. So yung basis po niya, basically Pastor Ram, ay yung sa Ezekiel 38 lang po, ano? Na dun sa mga sinasabi na wala po ang America in the end times. Yeah. Tama. Alright, salamat po, Pastor Ram. By the way, dito po, we also have messages galing po sa ating mga kapatiran. This is from Brother Dennis. Sabi po niya, pedophile is rampant po ngayon. Kung dati ay closet lang, ngayon too much to the point, naging negosyo sa internet. This is really, ang panahon po natin ginagalawan ay ito na po talaga. Sabi din po ni Sister Tanya, some part of the Europe ay bro, legalized na, 14 years old, to have relationship to adult. Ayan. Do you have it po, Brother Joseph, yung message ni Sister or ni Ma'am Edeline Yabot? Ayan po, sabi po ni Sister Edeline, hello po, Pastor at mga kapatiran. We missed your message yesterday. We're here at Seattle right now. We visited our niece, minister to them, encourage them to watch Bible Cafe. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Edeline. Alright, sige po. Maybe we can read one more question po. Ano po, Pastor Ram? Sa gabi pong ito. At sa lahat po ng ating mga kapatiran, even though patapos na po ang ating episode, but we want to encourage you to send more your questions. Even dito po, later sa ating episode, you can still send your questions, and sa susunod po natin na programa, pag-uusapan po natin yan or sa susunod na episode. Sige po, our next question will be read by Sister Minerva. Yes, Pastor, dito po, how come Satan is in heaven? Sa mabasa po sa Job 1. Sa Job 1. Ayan. Verse 6 po. Job 1? Yes. Okay.
Nasa heaven siya. Yes. I think this is ano po pastor nung I think yung pagka-record po nito ay ng mga sons of God pumunta dun sa harapan ng Diyos. Andun din po si Satan. Kasi ang common notion po natin ay yung heaven is walang sin na makapasok. Di po ba? And how come na nandun si Satan? Yeah. Well, pwedeng pakibasa. Opo, sabi po dito sa Job, if I may read itong siguro hanggang verse 12 po, Pastor Ram, sabi po dito, Job 1 verses 6 to 12. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. And the Lord said to Satan, "From where do you come?" So Satan answered and said to the Lord, "From going to and fro on the earth, and from walking back and forth on it." Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, who fears God and shuns evil." Siguro hanggang doon lang po, Pastor Ram, yung mabasa natin na conversation. Alright. Well, by just the verses you read, let us see kung ano yung what we know about God plainly. Pag tinanong niya si Satan, sino ikaw? Saan ka galing? Is that sound literal? Is that sound literal na Yahweh, Elohim, will not know who you are at saan ka galing? Yes. It sounds like a scenario form na there is a conversation going on. Pero Elohim knows everything. And Elohim knows everyone. So parang it is a scenario created as a conversation between Yahweh and Satan. But definitely, this is not a location where our holy God is. Alam natin ang heaven is ma-divide natin siya into 3 different classifications. Opo. Ang alam natin, when you look up, pag titingin tayo sa sky, we see all this blue na consistent ang color niya. According sa Genesis, it calls yung water canopy, it calls heaven, yung water canopy. And I don't know kung ano po yung view or stand ng ating mga viewers, but at one time someone told me na kaya blue yung sky is because it's the reflection of the sea. Pero take note, kung nasaan ako ay hindi po sea, it is actually a land. Yes. And yet when I look up, still blue. Blue po siya, Pero kung titingnan natin ang Book of Genesis, it says it is the water canopy that was Yahweh placed up there, and now we call that heaven. So in short, everything within this atmosphere is the heaven. And then you go outside the boundary ng atmosphere, kung meron man nakakarating dyan, that is now the tinatawag na outer space. That is the second heaven. And then you go and beyond that until where God dwells, that is now the third heaven, where Paul was taken in third heaven, and where he saw how beautiful the place that he cannot even describe it. He will not even attempt describing it, because he may misdescribe things. It will make him a sinner according sa kanya, kung gaano kaganda. Because nothing like what he witnessed in the third heaven. So, which heaven ang tinutukoy sa Book of Job? Pwedeng within this atmosphere, pwedeng sa second heaven, which is where the planets, o pwedeng doon. I will not see that account as nangyayari doon sa third heaven, where holiness of Yahweh, of Elohim is. Wala pong room doon ang
ang Satanas. Kaya marami po, tatlo yan. The first heaven, the second heaven, and then the third heaven. I will not place it sa third heaven, yung account na iyan. Yes, yes. Salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na yan. And yes, really, it makes sense. Yung sinabi niyo nga po kanina na tinanong ng ating Panginoon saan galing si Satanas. And we know collectively from the scriptures that Yahweh is the Almighty God and He knows everything. He's everywhere. Ba't niya tatanungin, di po ba, na nasaan? It's the same, I remember yung tinanong din po ng ating Panginoon si Adam, where are you? It doesn't mean na hindi po alam ng ating Panginoon kung nasaan si Adam. Alright, any addition po doon, mga kapatid, before we say goodbye sa ating mga kapatiran who are watching us online? Any follow-up questions or perhaps clarifications galing po dito sa atin sa studio? Yeah, parang hindi ko alam kung dito ko ba nabasa yung ikapitong langit. Kaya ibig sabihin po ba hindi lang talaga isa ang heaven, kasi kadalasan po sa atin ang alam lang natin is langit lang. Parang meron pa po pala na second, third, ganun. Yes. Pero hindi ko po sure kung yung ikapitong langit is dito ko po nabasa. Baka kung saan yung mga Aquarius. Doon dadalhin yung mga Aquarius ang horoscope nila. Kapitong langit. Yan Max, at least may looking forward ka na. Ayun. Any more question dyan sa atin? Any more parting words natin? At, yes. I believe we have consumed and arrived sa ating second hour. Opo. Anyways, salamat sa inyo dyan, mga kapatid. Maybe we can say our parting words and let me say this na sa inyo pong mga viewers natin. Come on, give us po ang mga katanungan natin. You see, the more questions na natatanggap natin, the more na meron po tayong napapag-usapan dito. At kung kayo po ay just now watching, o kaya kung ito'y mapapanood ninyo sa video, whether sa YouTube or kung kayo po ay mag-subscribe sa Leader News Philippines, punta po kayo doon, mag-follow kayo, subscribe kayo, mag-like kayo, and then every time may Bible Cafe, mano-notify po kayo at you can join us live every time. Yes. Sige po, mga kapatid. Ayan, salamat po mga kapatid, mga magulang, mga anak. Ayan. Sa verse 10 po, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. And ano po yung yan po, basta matakot po tayo sa Panginoon dahil sa dulo, siya po ang magiging final judge natin. Amen. Yan. Opo, Si Brother Joseph po to. Salamat po. Opo, muli, ito po si Minerva, Sister Minerva. Hopefully po next Monday, kung sasaloobin po ng ating Panginoon, nandito na naman po ako. So, patuloy po sana tayo manood ng Bible Cafe at mag-send ng ating mga questions. Magandang gabi po. Alright. Ayan. At si Brother Andy naman po ito. Maraming salamat nga po sa lahat ng ating mga kaibigan, kapatiran joining us online. Iba't ibang time zones man po tayo, especially dyan po sa USA. I believe it's early morning, at least 6 or around 6 or 7. But to some of you guys, you woke up early just to watch and live streaming po natin. We appreciate your time. Even Pastor Ram, salamat po sa inyong oras na muling iginugol. Even with here with us, si Brother Joseph, Sister Minerva, even sa Teo, sa lahat ng technical sides. And those of you po na nagpadala ng mga katanungan, who interacted with us a while back, even mga comments, maraming salamat po. And again, I would like to remind each of us that man shall not live by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of Yahweh. May God bless us all po. Alright, salamat mga kapatid. Before I will recap ang ating proverb of the day, I just want to read si Jen Fernandez Tan. Ang sabi niya, salamat po Pastor, God bless you all. Alright, salamat din Sister Jen. Max is waving his hand. Hello Max. Si Ate Malu, Brother Fernan, salamat po sa lahat. May God bless us all. Shalom. At again, Sister Edeline, Pastor Rick, namiss namin din kayo kahapon. Actually,
I preach in the morning services and then sa night service din kahapon. And it so happened na out of town po pala kayo, no? But looking forward na when you come back. At si Nanay Josepa Hovater is watching. Sister Josepa, magandang umaga po sa atin dito sa Las Vegas. Salamat. Kanina po, we started with the proverb of the day at nakita natin na kung ano yung scoffer, yung wicked, ano naman yung just and wise, ano yung benefit at ano yung magiging destiny ng wicked. Na unang-una, ang instruction sa atin ni King Solomon even, the proverb is, do not correct a scoffer if you love your life. Kasi iba yung magiging reaction yan eh. Number one, he may harm you or he may retaliate dun sa correction mo. Kaya kung makita natin ang tao ay mali, scoffer siya, pasaway, you wait for the right moment to get involved dyan. Save it. Pray to Yahweh, when can you tell the person? Now, ang wise naman ay iba. Ang wise na just, pag sila'y kinorek mo sila, they will appreciate you. Because their intention is to better themselves, not to guard themselves. Na thinking they're perfect and there is nothing to correct or to manotice sa kanila. Yan ay mga deceived na mga tao. So now, he concluded na sa 11, ang sabi niya, for by me, your days will be multiplied and years of life will be added to you. Even yung ating episode last Friday, so much to what wisdom can bring to us. And pray, if you live your life according sa instruction ni Yahweh, you're physically healthy and you're spiritually focused. And you're not causing any unnecessary trouble to anyone. And so you can sleep peaceably. You do not cheat, you do not deceive anyone. Maayos, maganda yung tulog. Now, ang sabi niya sa 12, if you are wise for yourself. Pag ikaw, in-embrace mo ang katuruan ni Yahweh, ang guidance ni Yahweh, that is really good for you. So much benefits nang pwedeng mapasa atin. You are wise for yourself. Pero ngayon, kung pasaway ka at ayaw mong makinig kanino man, including sa mga katuruan ni Yahweh, ikaw ang magbubuhat dyan. Ikaw ang magsasuffer dyan. Why would you suffer sa kalikuan? Why would you suffer sa stubbornness na ayaw mo lang pagalaw yung carnal mo, yung pride mo? Huwag nawa. Yun ay nag-end ang segment natin na may warning. Do not, just a little bit, humble yourself and let people hear from the people what is that we can actually better this self or even maging maayos ang ating path na pinupursu going to the will and the kingdom of Yahweh. Yun. Yun po ang ating naging proverb of the day. Again, salamat po sa inyong time spending ng 1 or 2 hours. I do not know kung since nung nag-on tayo ay you were with us. But anyways, salamat po. At nawa, bigyan tayo ng another pagkakataon ni Yahweh tomorrow that we can again wake up, we can again broadcast itong Bible Cafe na program. Yes. Again, don't just watch. Send us your questions, honest questions, yung mga questions na o kaya mga subjects that you want us to talk about. Actually, there is a subject na a request subject na you want us to talk about. Perhaps tomorrow po, we will tackle yung subject na iyon. Salamat po. At again, si Pastor Ramesses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Temporarily, nandito po ako broadcasting sa Las Vegas Satellite Studio. At again, ang ating pong always na reminder sa ating lahat, mabuhay po tayo
sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Now, let's use ang natitira nating lakas, buhay, hininga, sa nalulugod, nalulwalhati, sa pupurihan ng ating Panginoong Yahweh. Ayun po. And again, everyone, Shalom. Shalom. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in the future,